So, sa halip na magha-hand wash, dito po kami naghuhugas. Yan po yung pagtapos niyan guys is malinis na po siya. Hi guys, welcome to my channel. Ayan. Ako nga pala si Hana Lisa, isang OFW vlogger dito sa bansang Singapore. Hana Lisa Vlogs, the bisdak ang bisayang dako. Okay, so for today's video is ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba ito ilagay, itong Somat rinsing aid, and itong Somat salt, and saan nga ba ito gagamitin. So ito po siya. Saan nga ba ito gagamitin? Well, ito po ay ginagamit sa dishwasher. Dishwasher po. Yes, dishwasher. Ano nga ba yung dishwasher? Yun po yung ano guys. Dito kasi, yun po yung mostly dishwasher po kami para hindi ko na kailangan mag-hand wash. Hindi ko na kailangang hugasan ng kamay ang mga plato. So, ito dito na po sa dishwasher. And kailangan po natin ito. And meron pa siyang ito po yung tablet. Dishwasher tablet. Ito naman ay dishwasher salt. Dishwasher rinse aid. So, ito yung para makintab yung plato, baso, mga ano-ano. And ito, buksin nakasulat. Mali yung nakasulat, bahasa kasi yung nakasulat guys. Anyway, yan. Ayan, lime scale protection, 5 times daw itong lime scale protection, anti-water stain. Yung para, guys, kasi minsan yung baso, lalong-lalo na yung wine glass, parang may patak-patak pa siya, kahit malinis na siya, may patak-patak pa yung, may patak-patak pa ng tubig, kahit tuyo na, parang pangit tingnan. Tapos, performance of machine, prolong the life of the machine. So, para ito, dishwasher. Ayan. So, ayan, meron tayong ito, dishwasher salt. O yan yung sabon guys. Ito yun ang magiging sabon. Tapos yung So, ito guys, nilalagay ito siya, I think, minsan more than a month. Depende kasi makikita mo naman na wala na siyang salt. So, ito po. Ito po yung dishwasher. Yan po yung dishwasher. Okay. So, pag naghuhugas ako guys, nilalagay ko lang yan siya dito. Yan. Tapos, yan. Ko lang to dito. Pero mamaya na po natin yung pindutin kasi wala pa siyang, Alright. So, ayan yun naman. Ayan guys, nakikita nyo naman. Ayan po. Okay. So, sa halip na magha-hand wash, dito po kami naghuhugas. Yan po yung pagtapos niyan guys is malinis na po siya. So, ngayon, halagyan po natin ng ito po yung lagayan ng salt. Yan po. Ayan. So, malalaman naman natin guys, wala pa siyang, wala na siyang salt. Okay. So, ayan, mabuksan na po natin. Okay, medyo mahirap. Okay. Na-shoot mo siya. Shoot. Ay, hindi mabuksan na maayos. Okay. Hirap po. Mahirap kasi wala tayong pagka-video.
isang ganito guys, isang puno yan. Isang lagayan lang po siya. Wala na, empty na. So, ayusin natin to. Bilhin na. Yung isang malaking ganun guys, hindi siya nakapuno. Oh, meron pa siya. Meron pa. Pero okay na. Matagal to. Matagal to. Okay. So, next natin gagawin is yung ayan. Oops. Sasara pa pala natin to. Ayan. Sara natin yan kasi kung hindi natin yan isasara, papasukan niya ng tubig. Okay. So, next. Ito naman. So, saan ba natin to ilalagay? So, dito po. Ayan. Teka ha. Open po natin yung door. Ayan. Okay. So, ito. Ayan. So, dito po natin siya ilalagay. Dito po yung ano mamaya. Dito po yung sabon. Ito. Ayan. Okay. Mapapansin nyo. So, wala na siyang laman. Right. Ipapaangat pala to. Ayan. So, ayan po guys. Lagay na po natin hanggang sa mapuno siya. Puno na ba? Let's see. Ay, yes. Ayan na guys. Oh, puno na siya. So, sarado po natin na. Ayan. So, ayan guys. Ayan. So, naghahanap pa ako ng ilalagay. So, ito na ilagay na natin. Ayan. So, sayang kasi yung, yung load natin na, ayan. Okay. So, ayan. Diyan na. Nailagay na rin natin yung ayan, sabon. Nalagyan na natin siya ng salt. Yung salt guys, rinse aid, mga matagal po yan bago kasi mag po yan dito guys, magfa-flash po yan dito. Iilaw yan na kung wala na siyang rinse aid, iilaw ito. Pag wala ng salt, iilaw din to. So ayan, so kalalagay lang natin. Ayan. Kasi na-off. Okay. Kasi ko na kanina. Nailagay ko kasi kanina. So, dapat off. Tapos, pagka pindutin natin to and then start. Kaso, kanina na pindot ko na siya. Kaya, nag-automatic siya ngayon. So, ayan. Elba. So, ayan guys. So, see you in a bit. Mamaya, pagka malinis na siya, pakita ko sa inyo. Alright?